Ano na, this is a zero. A 0, 0, 0, 0, 0, guys. Sobrang nakakagigil. As in, I'm super, super, super disappointed. Sis, look at the top! Hello everyone! It's Lou, and for today's video, gagawa naman tayo ng Lazada try-on haul. Okay, so hindi matatapos ang ating try-on haul because, well, matatapos na pala kasi wala na akong budget pambili ng mga damit. But anyway, I have a lot! Meron akong mga naka-hanger, tsaka meron akong nandito. Madami to guys, as in madami to. At tsaka meron ditong iba na galing Shopee. Sorry. Pero, mga 3 piraso lang naman, ganon. Eh, hindi ko siya magawa ng sarili niyang try-on haul kasi 3 piraso lang. So, isama ko na dito sa ating Lazada try-on haul. Anyway, we first have this coordinates. Guys, eto, excited ako isuot to. This is like a satin-ish fabric. For sure, hindi ito satin or silk kasi ito yung parang mga synthetic na something. Nakalimutan ko yung term, pero napanood ko yun sa TikTok. Pero ayan, meron tayong top, tapos ito, iikot-ikot mo sa katawan mo, sis. And then, meron siyang kapartner na skirt na ganito. Kaya ako siya binili, guys. Kasi I think, ano siya, parang bagong style or something. Ayan, meron siyang paganyan. At saka, ini-steam ko ba siya? Oh, sorry. Na-steamer ko yan. Okay, so this is our first outfit and I don't know. Okay, ang stressful niya, ang daming nangyayari sa kanya. Tinan nyo, ang pangit nito. Ano nangyayari dyan, sis? Kasi kapag nilabas ko siya, tinan nyo, ang pangit tingnan. Okay? So, tinatago ko siya para magmukha siyang seamless. Ano to? Ano yan? Sis, ano to? I'm super disappointed. Ito yung pinaka-aabangan kong damit dito sa haul na to. And, sis. Tapos, ito pa, itong tali na yan. Wala siya sa gitna, sis. Nilagay ko lang siya dyan sa gitna para magmukha siya nasa gitna. But no, kapag sinunod natin, ano ba ito? Kapag sinunod natin yung line ng stitch niya, andyan siya sa gilid, sis. Ano na, this is a 0. A 0, 0, 0, 0, 0, guys. Sobrang nakakagigil. As in, I'm super, super, super disappointed. So, next one, we have this puffy top. Ayan. Ito from Shopee na to. Pero, guys, this is one of my favorite purchases pagdating sa mga damit. Hindi lahat ng binapurchase ko at hindi lahat ng tinatry on ko tumatagal sa closet ko. Kasi you know, ako, madalas akong nagde-declutter ng mga damit ko. Kasi maliit lang naman yung room ko, diba? Pero as much as I want na marami akong clothes, ayoko talagang i-keep yung mga hindi ko ginagamit. Pero like this one, super favorite ko tong Cinderella na to. Like, siguro mga magwa 1 year na to sa akin. Ayun. Eto guys, sobrang ganda nito. Nasuot ko na kasi to, kaya ako sinasabi sa inyo. Pero tinan nyo na lang din yung itsura niya kapag naka-try on. So, this is our top, guys. Look, ang ganda-ganda niya. Ang ganda niya. Like, this is super perfect. Like, as in fairy tale something. Ang ganda. Ayun nga lang yung tela nito. Sobrang hirap i-steam, sis. Na-steam ko na yan ng ganyang lagay. Hindi pa rin nawala yung mga kulubot-kulubot. Ang ganda niya, sis. Ang ganda niya. Hindi ko ma-zipper yung likod. Hindi ko ma-zipper yung likod because I don't have anyone para mag-zipper sa akin. Sobrang hirap i-zipper. Ayun pala. Sobrang hirap niya i-zipper. Hindi mo kaya mag-isa. But, she is cute. As in, this is worth it. Ang ganda-ganda niya, sis. Oh, look. So, this blouse is definitely a 10. So, next one, we have this blush rose silk lace top. Ano ba siya i-describe? Hindi siya ganun katingkad or ka-reflective katulad ng green na coordinates natin kanina. Pero ito, guys, parang sobrang ganda niya. This is also from Shopee pala. Sorry naman, pero ang ganda niya, diba? So excited! I think this will be one of my favorites. I think lang. Kasi sa itsura niya pa lang, parang ang ganda-ganda niya na. So, this is the top. I love it! Ang ganda niya, guys. Ang ganda niya. Look at the puffiness. Perfect. Ang ganda ng lace. Ang ganda nito. Ang ganda everything. Ang ganda. I super love. And perfect din sa akin yung size. As in, super fit siya sa akin. This is at 12 out of 10. Sobrang ganda niya talaga, guys. I'm super, super in love. So, next one, I have my first ever red dress. Ito yung parang bodycon na dress. I got this from Lazada na. And meron siyang slit
Ayan, guys. Super excited ako dito. Parang siyang Wattpad vibes. Alam mo yung mga kwento sa Wattpad na may mayayaman, tapos tinake sila sa date, ganun, and everything. Tapos overlooking sa kung saan-saan. Ito yon. This is my dress for that. So, ayun. Hindi pa kasi ako nagkakaroon ng ganito. So, in-order ko siya. So, this is our dress. Yes, may paslit siya dyan. So, ang ganda ng fit niya. Like, as in, super fit siya sa akin. Ang ganda niya. Like, for its price, maganda na siya. But, I'm kinda disappointed pala. Kasi yung dun sa listing niya, parang mukha siyang satin. Yung tela. And it's not satin. Parang siyang yung regular spandex pa tawag dito. Hindi ko alam kung ano tawag dito. But, yung... Aray! But yung stretchable something na tela, ganun. Medyo disappointed ako, pero feeling ko nag-expect lang ako talaga mataas. Kasi yung sa reviews, sobrang natutuwa sila dito sa dress na to. So, matutuwa na rin ako sa dress na to. So, this is an 8 for me. Next, we have this super cute na yellow top, guys. Super excited ako for this kasi kita nyo, gusto ko yung neckline na yan. Gusto ko tong mga cut na ganyan. Tapos meron siya pa buttons. Tapos guys, hindi masikip yung kanyang braso. Dito, alam nyo naman, medyo malaking braso ng ate nyo. So dito ako madalas nagkakaproblema sa opening ng arms. Ganyan. Pero I'm so excited, guys. I love yellow. Well, not as much as I love pink and blue, but I love yellow. Guys, I am in love. Ang ganda niya, as in, ang gundo-gundo niya. Like, I never imagined na ganito yung magiging itsura niya sa akin, pero ang ganda. Ang ganda! My only concern is this. Kita nyo naman, kitang-kita ang ating kabalatan dyan sa kabaang yan. Ayun lang, parang awkward lang na bukas siya dyan, pero ang ganda niya overall. As in, this is a 10. Hindi ko bumabawi yung mga outfit dahil sa green, sa sobrang pangit na green na unang outfit natin, no? Pero this is like perfect. Perfect. Next one, we have this coordinates na blue. Kaya, excited ako isuot to. Ayan, meron tayong parang crop top na long sleeves. Parang ribbed yung tela niya, ganyan. Pero super liliit lang. Ang pangit ng nails ko. I'm sorry. Pero anyway, ayun. Guys, ang ganda ng skirt. Hindi ko pa ito nasusukat, pero ang ganda ng skirt. Alam niyo yung parang, ito ilalagay mo sa waist mo. Tapos butas. Butas yung dito sa gilid. Pero a little bit lang naman. Ayan. Actually, ito at saka yung green, yung pinaka-inaabangan ko talaga dito sa haul na to. Yung like, pinaka-excited ako. Ito yung mga unang in-add to cart ko before ko in-add to cart yung the rest. This is cute. This is cute. Like, lakas loob lang talaga, no? Kasi kitang-kita yung puson ko dyan. Ano? Kitang-kita. But this is cute. Like, konting saglit lang na hindi ka huminga. Pang picture, okay na yan. But you know, in reality, ganyan talaga yan. Pero, this is cute. Like, I love this. Parang I can imagine myself na suot-suot ko to sa mga shoots, sa mga editorial shoots. Editorial! Siyempre, hindi ko to susuotin pag lalabas ako ng mall, di ba? Hindi pa ganun kalakas yung loob ko. No? Pero this is cute, guys. As in, ano ka ng tiyan ko? Pero you know, this is cute. As in, siguro this is an 8. Like, ang ganda niya. I like it. I love the color and everything. Pero may something sa kanya na hindi siya deserving ng 10. So next one, we have this beige pants na high-waisted at saka medyo wide leg din siya, guys. This is one of my favorite pants. As in, first time ko magkakaroon ng ganitong kulay na pants. Kaya ako siya binili. Kasi wala akong ganitong kulay ng pants. Hindi kasi ako man-neutral. Sa totoo lang, parang gusto ko palagi may pop of color sa damit ko. Hindi ko in-expect na gano'n siya kaganda. Ito yung sinuot ko na nag-photoshoot ako using my sunset lamp. So this is the pants. I'm telling you guys, sobrang ganda niya. So, itataas ko lang to konti para makita nyo. High-waisted siya, tapos medyo wide leg siya. Ang ganda! Ang ganda, ang ganda, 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 ganda. This pants, definitely at 10. At 10, at 10, at 10. Next one, we have this top. Ang ganda niya, sis. Di ko pa ito nasusuot. Tignan niyo yung cut niya dun sa breast. Ang ganda niya. Tapos, ribbed yung tela niya. Parang ang ganda niya lang. Sis, look at the top! Yes, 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 guys. Oh my gosh. Ang OA, pero ayun talaga nararamdaman ko, guys. Sobrang ganda niya, as in. Like, this is a 15 out of 10, okay? Lakas mga model vibes. You know, Kendall Jenner, Bella Hadid, and everything. Oh, I love it. I love, guys. Ang ganda. Next one, this is also from Shopee. Alam niyo yung Zara na
Na ano lang, yung dito lang. Pero anyway, madalas ko itong nakikita sa Instagram, international and local influencer celebrities. Palagi nilang sinusuot to from Zara. Pero ayun, nabili ko lang siya sa Shopee. Pero medyo legit siya, guys, ha. Ang kapal niya, though hindi ko pa na-feel at natatry yung original na Zara. Parang this is high quality for its price. So, this is the arm warmer. Nasasakal ako, sis. Parang dito ka lang kasi makakaramdam ng sikip. Dito, sa the rest of your arms, wala na. Pero ang ganda niya, guys, ha, in fairness. Feeling ko lalamigin ka pa rin dito. Imagine, ito yung dress mo, tapos diba naka-warmer ka ng ganito, sis, malamig pa rin. Parang ang gandang quality niya na for its price. So, this is a 10. I will keep this. And then, I have this backless. I'm so excited dito, guys. First time ko lang ulit makakapag-backless ever in my life. Nung bata ako, palagi akong pinagba-backless ng nanay ko. Actually, ito, medyo matagal na to sa akin. Dapat isasama ko pa to dun sa last na Shopee haul ko. But, nawala ang parcel ko dito sa bahay. Like, alam kong na-receive ko siya at excited akong buksan siya. Kaso, nawala siya sa isip ko. Parang may kulang. Dapat may kasama dito na hindi kasama, ganyan. Tapos, nung naglinis ako sa baba, sa 3rd floor, nakita ko siya nandun. Nandun pa sa loob ng parcel. Hindi pa nabubuksan. So, this is the top. May pinaglalaban siya sa likod at may pinaglalaban siya sa harap. Medyo concerned lang ako dito sa tagiliran. Parang masyado siyang maluwag. Pero siguro baka matagal lang ako hindi nakakapag-backless. Pero I love it. I love. This is a 9. A 9. Ayun lang kasi yung concern ko dito para sa side boob and everything. Pero this is a 9. And then, guys, the necklace. The necklace. This is only 58 pesos. Yes, yung mga layered necklace ko. Tsaka itong isa ko pang layered necklace na palagi kong suot sa mga videos ko. Well, of course, magta-tarnish siya kasi hindi naman to original, diba? Actually, itong pearl na choker, nakapartner nitong isa, medyo nangingitim na siya. Lagi ko kasing gamit kapag nag-shoot ng video, kaya nagpo-post sa Instagram, sa TikTok, and everything. Of course, expected naman na yun kasi 58 pesos lang to die, no? Ayun lang, guys. Thank you so much for watching. Don't forget to like this video, comment down below kung ano yung outfit na nagustuhan nyo from this video. Ayun lang, guys. Thank you so much for watching, and I will see you on my next one. Bye!